Hi guys, magandang araw sa inyong lahat, and ako'y nandito na naman sa inyong harapan dahil I'm going to make another video. And if you're new to this channel, I'm Jude Butaslak and it's my name on my YouTube channel, so you can subscribe if you want. Yung video to is about cooking, okay? So nakita nyo naman na siguro sa aking thumbnail and sa aking title. So magluluto tayo ng biat-biat. Okay, so ang biat-biat is isang shellfish na nakukuha sa Anda, Pangasinan. Hindi ko lang alam kung may nakukuha ba sa ibang part ng Pangasinan na ganong klase ng shell. So makikita nyo mamaya kung ano itsura ng shell. So umpisa na natin magluto. Okay, here it is.
Okay guys, so ayun, natapos na nating lutuin yung ating biat-biat. Hindi ko alam kung bakit biat-biat ang tawag doon. And yung isang shell doon, yung pinakita ko na medyo maitim na may balabalahibo, ang tawag naman nila doon is babangkalanan. And sa ibang lugar, bangkalanan, or sa ibang lugar is hindi ko na alam kung anong tawag nila. So yung isang biat-biat pa doon na hindi magaspang yung shell niya, hindi lang nakita sa video, mas madaling mas madaling mamatay yung shell na yun kasi manipis yung shell niya, or hindi ko alam kung bakit mas madali siyang namamatay. So ang ginagawa nila dati, kapag nakukuha na sa dagat yung shell, is huwag munang huhugasan sa tabaang kung hindi nyo pa iluluto. Kasi kung ibabiyahin nyo kunwari yung biat-biat, kung taga saan man kayo, kunwari pupunta kayo Manila, kung paano nyo nakuha sa dagat yung shell, hugasan nyo lang ng tubig dagat and saka nyo ilagay sa sako or sa plastic. Tapos pagdating nyo ng Manila or kung saan man kayo, iluto nyo na kaagad kasi baka masira kaagad yun. Kasi once na bumuka na yung shell, ayun, namatay na yung shell, mangangamoy na yun. Okay, so bali 2 basong tubig yung dinagdag ko sa ating luto. Pero karaniwan, yung iba hindi na nilalagyan ng tubig. Or yung iba nilalagyan ng 1 basong tubig para magkaroon ng konting sabaw. And yung nilagay ko is 2 basong tubig. Yun is kung may mga kasama kayo sa bahay na ginagawang juice ang sabaw. Okay, so baka kulangin pa ng tubig. So pag 1 basong tubig lang yung nilagay mo sa niluto, is kahit hindi ka na maglagay ng asin. Dahil pag bumuka yung shell, naglalabas ng liquid yun na parang may halong dagat siguro na medyo maalat-alat na. Kaya magkakaroon na ng flavor yung sabaw nung niluto natin. So nilagyan, bali 2 cup yung nilagay kong tubig, kaya medyo tumabang na siya, kaya linagyan ko lang ng konting asin. Pero pag mga 1 baso lang na tubig ang nilagay mo, kahit hindi mo lalagyan ng asin yun kasi timplado na siya. Okay, so yun lang guys, and kung matikman nyo yung lutong yun sa ibang mga pagkakataon, it's delicious. Okay, that's it, and hope you like this one. Bye.